Hi guys, karon mag-walking ni. Ang banat kung banat ako. Kita ko sa inyong videos diri, sa next day. Nice day guys. Nami diri sa Nevada City, California. Mas yung view guys. Diri next day guys. Ang pasyon ni. Ano ko man. Sa Nevada City, California. Dito mga guys, mga moms. Ano siya na? Next day. Bunda kong bana. Okay. Ini mulai. Okay na. Ano ko tuloy? Macam ko. Hi guys, mag-booking me. Mga bana. Hindi sa Nevada. Nevada California. Next bakasyon. Hindi nag-book guys. The next day. Hindi guys, hindi mabundok. Mga mountain. Dami ito ang kaliti. Kaya ito yung mga wild animals. Hindi ako guys, hindi mag-vacation and relax. Ano siya? Fall naman. Full season naman siya. No guys, so, yung mga bundok, mga mountain. Let's check guys. Hindi guys, mga flowers eh. Nice kayo. Nice kayong palibot. No, murag provincial naman ito. Yeah. Very next day guys. Relax siya tapos. Peaceful, hindi siya saba. Ayan. Relax siya din mag-bakasyon din dito. Ay. Nasi dari marketplace. Marketplace. Bro, back and go. Nag-full area. Oh, yung restaurant. It's like yung restaurant saloon. So, guys, ako sa among room. Sa room sa stay na building. So, ako nang siya hindi guys. Please, subscribe. Subscribe my channel. Salamat. Bye guys.